Hello mga subscribers natin guys, muli si Modero May Gaping 2, Travel Stock, tayo po tayo. Tayo kay Noel Lapus sa kanyang papilayan eh. 7th session po namin sa therapy namin. So si Noel po ay process of recovery, recovery na po siya. So we just made yung mga spasm niya sa may lower niya at sa upper niya, ating na lang yung mga massage therapy. So watch niyo po. Hindihan nyo anong gagawin sa kanya. Pares na lang. Lubak na. So, nararamdaman ko ngayon, yun na lang naglakad mo na minsan mahirap. Minsan okay. Minsan hindi. So, yun yung nararamdaman mo sa naglalakad mo. Yung talagang sakit pa. Ano siya? Minsan. At least, sa second check-up niya, 2 months, diba? 2 months. So, malalaman natin yung check-up yun. Bawas ka na rin. Improve kasi. Hindi kayo mga tutulungan siya. Relax. Diba? So ito yung part na na-stock niya. So ito po ay left side, upper limb or upper extremity o kalawang bahagi ng kanyang kamay. Ito talaga yung gamit sa kanya. So po ito naman ang mild stroke. Isang buwan na. So mag-isang buwan na po yung kanyang mild stroke. At ang session po ay 7th session pa lang to. So malaki na rin ang improvement niya. Nakakalakad ng tama. Problema, isang hindi, diba? So, ito pa yung pagkakas talaga. Dito pa tayo sa San Agustin North, Arayat, Pampanga. Yan. Hindi natin natin. Malambot yan. Nakapawin yan. Tawag dyan, massage therapy. Massage therapy. Hindi ng mga sinabi. Palpation po, from deltoids to bicep, tricep, or arms, ay medyo magtigas po yung mga part ng muscle na. So we need to make a massage therapy talaga. Talagang tatagalan ko si stroke patients Noel, tapos may lifting kailangan ngayon. So lengthening muscle spasm, yan. Para magbalik yung strengthening ng muscle. And we'll make some exercises after this massage therapy.